pinili niya ako over his wife. Iniwan niya yung wife niya for me na alam ko naman mali. Naging kabit po ng contractor ng bahay namin. Nag-start this December Mhm. 2024. Alright. Nagparamdam siya sa TikTok. Mhm. Nagla-like una sa mga post ko sa TikTok. Doon siya nag-start. Then doon siya nagparamdam na gusto niya ako, gano'n. Nag-start yun doon sa secret na pag-chat niya. Pero actually, mali ko din kasi nang-entertain ko siya. Alam ko na married siya, may 3 kids. Pero nung nag-communicate kami, matagal na silang in bad terms nung wife niya. Mhm. So actually po kasi nung time na ginagawa po yung bahay, lagi siya nag-open up dun sa brother-in-law ko na lagi siyang minumura, naaway. Tas pinaka-totally na pamahala ko sa kanya. Kasi sobrang niya minahal yung anak ko. Actually, naging kami. Pinili niya ako over his wife. Iniwan niya yung wife niya for me na alam ko naman mali. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.